Millennials, ito na naman po tayo. Magandang umaga sa inyo. Ito pong pag-aaralan natin ang pamagat, lahat ng tao sa mundo ay makasalanan. So, sa impyerno, lahat ang tungo. Part 1. Dahil po yung part 2, ano naman yung lunas para hindi tayo mapunta sa impyerno. So, sabi po sa Bible, no one is righteous. Romans 3. Sabing ganon. Jews and Gentiles alike are under the power of sin. So, ibig wala silang kakayanan na paglabanan ito. Minsan nananalo pero mas madalas, no? I can say 90%, no? O baka mas mataas pa na ginagawa natin yung hindi maganda o natatalo tayo na mas pinipili natin na gumawa ng hindi maganda. So, sabi din po sa Romans 3:10, no one righteous, not even one. Sabi ganon, kahit isa. So, ibig sabihin lahat ang lahi ni Adan, no? Nung unang Adan, ni Adan at Eva. Lahat po nun, tayo yun. Sabi ganon, na tayo po ay wala pong sinasabi, na wala pong righteous, not even one. Sabi po sa Tagalog, silang lahat ay nangasa ilalim ng kasalanan. So, wala mapili ang God. So, sabi po dito sa Romans 5:12, therefore, just as sin entered the world through one man, and that through sin, so also death was passed on to all men because all sin. So, ibig sabihin, tayo ay hahatulan, tayo pupunta sa impyerno kung hindi tayo magiging Christian dahil sa kasalanan natin, hindi sa kasalanan ni Adan. Ang minana natin sa kanya yung nature na laging pinipili na gumawa ng mali. No, the moment na nagkaroon na tayo, inabot natin yung age of accountability, o bata pa lang, makikita mo na ang pagiging makasalanan ng tao. So, ibig sabihin, naka-incline tayo sa paggawa ng hindi maganda to break the law of God. Therefore, just as sin entered the world through one man, ibig sabihin, nakapasok ang kasalanan sa pamamagitan ng isang tao, yung unang Adan. So, parang siya yung naging pinto, kaya nakapasok siya doon sa perfect world na ni Adan nung hindi pa siya nagkakasala. No? Dahil sa kasalanan, yun, nagkaroon siya ng pagkakataon na pumasok. So, sabing gano'n, naghari din ang death through sin. Sabi doon, the wages of sin is death. So, lahat ay namamatay dahil at being passed on yung ganong katangian ng tao ay namamatay dahil kanya-kanya tayo ng kasalanan. May kanya-kanyang kasalanan ng bawat tao. Nakagawa tayo ng personal nating kasalanan. At yun ang dahilan kung bakit lahat ng tao ay pupunta sa impyerno dahil lahat ay gumagawa ng masama. So, sabi po dito sa tinatawag na under the power of sin, sabi nga na walang kakayahan yung tao na mas piliin, no, na yung mabuti. Lagi nilang ginagawa yung masama, no? Sabi niya, for in my inner being I delight in God's law. Sabi, mabuti to, mabuting ganyan. But I see another law at work in me, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin. Prisoner ako, no? So, ang nangyayari sa akin, mas pinipili ko na gawin ang di maganda. What a wretched man I am. Who will rescue me from this body that is subject to death? So, ganun, no? Mas pinipili ng katawan na to na gumawa ng hindi maganda. Ng isip na to, lahat na. Ito lahat nito, nararanasan natin to. Ang sabi, there is no one who seeks God. Totoo yun. Wala naman talaga naghahanap sa Diyos, no? Sinasabi lang na, kinikilala na pero totoo nga ba, no? Kasi pag sabing seeks God, ibig sabihin talagang, gusto mo malaman kung ano yung gusto ng God sa buhay mo, siya'y masusunod, ganon. So, wala. Kung di tayo naging Christians, siguro, ganon din tayo noon, no? There is no one who does good, not even one. Totoo yun. Ating pong, their throats are open graves, their tongues practice deceit, no? So, madalas, nandadaya tayo, ganon. Their mouths are full of cursing and bitterness. Totoo yan, no? Mas madalas, nagmumura tayo, pag mga talikod, nagsasalita tayo ng hindi maganda sa tao, no? Sabi ganon. There is no fear of God before their eyes, which is totoo yan. Wala po tayong fear sa God, no? And minsan nga, ang tao, inaalis din nila yung paniniwala na gano'n, na mayroong God, kasi minsan nakakonvict sila, nadjudge sila. Dahil kung meron judge, He is righteous, then I will be judged by this righteous God. So, kaya tao minsan pinipili, wala naman talagang God, no? Para magawa nila yung gusto nila. Ay, lumapit sa God kasi ine-enjoy nila yung masamang ginagawa nila, no? Kasi pag lumapit sila, mapuputol yun. So, mas pinipili nila na paniwalaan na minsan na walang God talaga. O kung meron man God,
wala silang relationship sa Kanya. So, ginagawa nila natin noon hindi pa tayo Christians, yung mga bagay na hindi maka-Diyos. Now, we know that whatever the law says, it says to those who are under the law. So, lahat tayo, Hudyo man o Gentiles, ay under the law ni Moises. So that every mouth may be silenced and the whole world held accountable to God. So, ibig sabihin, itong law of Moses ito yung gagamitin ng God para i-judge yung tao na hindi Christian. So, ang sabi po rito sa Timothy 1, we also know that the law is made for the righteous. It's not made for the righteous, but made for lawbreakers and rebels. We are before ungodly, sinful, irreligious, who kill their fathers or mothers, murderers, sexual immoral, those practicing homosexuality, slave traders, liars, and perjurers, and so on. Whatever else is contrary to the sound doctrine. So, hindi kailangan ilagay pa lahat. Lahat ng alam natin, meron tayong konsensya, alam natin kung ano yung kasalanan nagawa natin. Lahat na yan. No, ito'y binigay, itong law of Moses para malaman natin ano ba yung na-break natin na kasalanan sa God. No, so therefore, no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Sabing ganon. So, hindi tayo kayang iligtas ng ating mga magagandang gawa under the law of Moses. Dahil sabi ko nga, isa lang ang ma-break mo at lahat naman talaga ay ay gumagawa ng kasalanan. So, hindi ka kayang iligtas ng obedience to the law by doing what is written in the law. Because you need to do it perfectly, 100%. Rather, through the law, we become conscious of sin. Totoo ba yan? Through the law, we become conscious of sin. Sabing ganon. Sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ni Moises ay ang pagkakilala ng kasalanan. Ano mga yon? Sabing ganon. Ang sabi po, what shall we say then? Is the law sinful? Certainly not. Nevertheless, I would not have known what sin was. I would not have known what sin was had it not been for the law. Tama? Kasi black and white yan, nakalagay. No? 10 Commandments, 613 Law of Moses. Everything is written there. For I would not have not known what coveting really was if the law had not said, you shall not covet. But sin, seizing the opportunity afforded by the commandment, produced in me every kind of coveting, for apart from the law, sin was dead. Ibig sabihin, kung walang law, walang kasalanan ng tao. Since God gave the law, then, alam na natin kung ano yung mga bagay na na-break natin. So, yun po, mga millennials and millennials, so sa susunod po, tatalakay naman natin, ano naman ang ginawa ng Diyos para ang mga tao ay hindi pumunta sa impyerno, para hindi doon ang kanilang tungo. So, sa susunod po, see you!